Hindi ako, basi klaro kam tanan. Siya, video po ini, video. Video po, sige po, okay lang. Nakawala. Yan. Kaway na lang dyan. Hello, sir. Wala siya. Hindi ka yan. Basikol, walugod. May isa kang kolor sa pado. Parang bangon. O ikaw, base ito ko sa YouTube. K-liteTV ha. Wala ka lang yun ha. Barangay Magsaysay. Apa boy? Sir. At Palapag. Ano po nagdadak mata eh? Okay, kaway kapon dyan oh. Hello. Kasap ko kami sa kuwan. TV kita. Sir. Kaway-kaway, jangan kamera. Kaway-kaway kayo. Jadi ya. Kaway ya. Baik. Napasing ko muna yung kaki mo dito. Just remember. Ng mga barangay. Hello po. Pa-subscribe na laman. Ay siya no? Mahal saan ito? Tayo? Mahal lang kita. Okay, gawin na siya. Ay mga kapitanis. Kaway. Mas kailangan niya dali na. Magkuhan na kanina sa iyo sa rayaw dito. Mag-cover. Yan, maupay kurat sa para. Hello po. May nga patron. Jadi yun. Sabi ko ha. Okay, kapatid. TV vlog. Ha? Tagal na si Pio. Adi po. Hi, Kilay. Kaway. Welcome to my guys. Kilay talaga. Kaway ang kilay. Ay, ikaw naman. Daw ang yapon na ba? Paklakay. Adaliyong. Ay, oh. Adaliyong. Kanina magsubuanak kayo sa rayaw. Oh, joke up na. Shout out dyan. Sila sa mga exes. Dito sa bus niya, masik lang ako. Happy yun. Hindi ka ba sabot niya ma. Yan ang sana na. Subscribe na naman. Video sa buti naman para klaro ang both sides. Hello po. Hello. Video sa buti niya. Kaway ka po doon kasi klaro sa kuwan. Tulis yung ate dito. Kaya ako yan.
kanto pa kunina sa iyo, ano, Sarayaw. Okay. Magko-cover ako sa iyo. Hindi magsabot niya. Shout out, idol! Okay, hello po. Happy Fiesta! Fiesta. Sige po. Mag-cover po ako sa iyo, parang sa unina. Wala pa po cover po sa iyo. Sige po.